Welcome and good morning. Salamat sa Panginoon na makapatuloy tayo sa ating God's Word for Today devotional this morning at uh, basahin ko ang chapter 14 ng first kings verses 1 to 18 and this is a uh, quite a long chapter but or long verses but uh, let me read this in order for us to understand better the story nang panahong yun si Abias na anak ni Jeroboam ay nagkasakit. sinabi ni Jeroboam sa kanyang asawa bumangon ka at magbalat kayo upang huwag kang makilala na sawa ni Jeroboam. At pumunta ka sa syelo, naroon si Ahias na propeta na nagsalita tungkol sa akin na ako'y magiging hari sa bayan to. Magdala ka ng sampung malaking tinapay, mga munting tinapay, isang bangang pulot at pumaraon ka sa kanya. Kanyang sasabihin sa iyo kung ano ang mangyayari sa bata. Gayon nga ang ginawa ng asawan ni Jeroboam. Tumindig siya at pumunta sa syelo. At dumating sa bahay ni Ahias. Si Ahias noon ay hindi na nakakita sapagkat ang kanyang mga matay malabo na dahil sa kanyang katandaan. At sinabi ng Panginoon kay Ahias, Ang asawa ni Jeroboam ay darating upang magtanong sa iyo tungkol sa kanyang anak sapagkat siya ay may sakit. Ganito't gayon ang iyong sasabihin sa kanya sapagkat mangyayari na nang yang duk, na siya ay dumating siya ay magkukunwari ng ibang babae nang marinig niya hiyas ang ingay ng kanyang mga paa pagpasok niya sa puntahan pintuan ay sinabi niya pumasok ka sa wani Jeroboam bakit ka nagkukunwaring iba sapagkat ako'y pinagbilinan ng mabibigat na balita para sa iyo humayo ka at sabihin mo kay Jeroboam Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Sapagkat itinaas kita sa gitna ng bayan at ginawa kitang pinuno sa at aking bayang Israel. At ginawa ko ang kaharian mula sa sambahayan ni David at ibinigay sa iyo. Gayon may hindi ka naging gaya ng lingkod kung si David na sumunod sa aking mga utos at sumunod sa akin ng kanyang buong puso na lamang ang matuwid sa aking mga paningin. Ngunit ikaw ay gumawa ng kasamaang higit kaysa lahat ng nauna sa iyo. Ikaw ay humayo at gumawa para sa sarili mo ng mga ibang Diyos at mga larawang hinulma upang galitin at inihagis mo ako sa iyong likuran. Kaya't ako'y magdadala ng kasamaan sa sambayan ni Jeroboam, aking tititiwalag kay Jeroboam ang bawat lalaki bilanggo at malaya sa Israel at aking lubos na lilipulin ang sambahayan ni Jeroboam kung paanong isinusunog ng isang tao ang dumi hanggang sa itoy maubos sinumang kamag-anak ni Jeroboam na mamatay sa loob ng bayan ay kakainin ng mga aso at sinumang mamatay sa kaparangan, at ay kakainin ng mga ibon sa impapawiin sapagkat ito ang sinabi ng Panginoon kaya tumanda ka, umuwi ka sa iyong bahay, pagpasok na iyong mga paa sa lungsod, mamamatay ang bata. Tatangisan siya ng buong Israel at ililibing siya sapagkat siya ay lamang, siya ay lamang mula kay Jeroboam ang darating sa libingan. Sapagkat siya'y ay kinatagpuan sa sambahayan ni Jeroboam ng bagay na mabuti sa Panginoon, sa Diyos ng Israel. Bukod dito ay ang Panginoon ay nagtitindig, magtitindig para sa kanyang sarili ng isang hari sa Israel na siyang wawasak sa sambayan ni Jeroboam ngayon at mula ngayon. Parurusahan ng Panginoon ng Israel gaya ng isang tambo na nawas-was wasiwas sa tubig. Kanyang bubunutin ang Israel mula rito sa mabuting lupa na ibinigay niya sa kanilang mga magulang at ikakalat sila sa kabila ng Euprates sapagkat kanilang ginawa ang kanilang mga asyera at ginalit ang Panginoon. At kanyang pababayaan ang Israel dahil sa mga kasalanan ni Jeroboam na kanyang ipinagkasala at nagiging sanhi ng pagkakasala ng Israel. Pagkatapos ay tumindig ang asawa ni Jeroboam at umalis at dumating sa Tersa. Pagdating niya sa pintuan ng bahay, ang bata ay namatay. Inilibing at tinangisan siya ng buong Israel ayon sa salita ng Panginoon na kanyang sinabi sa pamamagitan ng kanyang lingkod na si Ahiyas na propeta. Makilala talaga ang isang tao in the times of crisis. King Jeroboam ay may crisis sa buhay niya na kasagit ang niyang kanyang anak. And doon po, napakita kung ano po yung puso niya. Ang puso niya po ay napaka wicked in terms na he tried to deceive God. So ang tanong, can a man deceive God? Can a man fool God? Nung nagkasakit si ang anak ni Jeroboam, ang plano ni Jeroboam ay he devised a very sinister plan. Sinabihan niya ang kanyang asawa, Arise and disguise yourself that it be not known that you are the wife of Jeroboam, and go to Shiloh. Behold, Ahijah, the prophet, is there, who said of me that I should be king over his people. Take with you ten loaves, some cakes, and a jar of honey, and go to him. He will tell you what shall happen to the child. Ano bang iniisip niya dito? Bakit po siya hindi kumuha ng tulong sa mga Diyos-Diyusa ng Bethel at Dan. Bakit po hindi sa kanya mga propeta that he chose for Dan and Bethel's temple? Kasi alam po niya na hindi po sila, sila ang tunay na propeta at hindi po ang Diyos-Diyusa nila ang totoo. Perhaps he realized that only Jehovah God is the true God and Ahijah is the true prophet. Pero bakit po siya nagsisinungaling, nagbabalat kayo? Hindi ba ito papakita na that he was proud to admit that he was wrong? And perhaps he thought na he can get the blessing from God by fraud. Pwede niyang kunin ang blessing ng Panginoon sa pamagitan ng pagsisinungaling. Similarly, Ganyan po ang ginawa ni Saul in the past, di ba? He went to the witch of Endor to get the blessing of God. Tinawag niya ang spirit ni Samuel. And the Lord also rebuked him because of what he did. Walang pagkakaiba. However, anong naisip niya that he thought was a brilliant idea? nag hindi lang siya nagsinungaling sa Panginoon o oh, he was not deceiving God. Actually, ang kanyang deception was towards himself. He deceived himself. Kasi po, sabi po sa Hebrews 4.13, No creature is hidden from his sight, but all are naked and exposed to the eyes of him to whom we must give account. May matago ba tayo sa Panginoon? Can we really fool God? Can we really deceive God? He might have thought that Ahaja, si Prophet Ahaja ay matanda na and hindi na makakita. He has a failing eyesight. But he did not remember and he forgotten that Ahaja is not blind in spiritual insight. Kaya nga in return, Ahaja pronounced judgment upon the end of Jeroboam's reign and family may bibigat na binitawan ng mga salita si Haija tungkol po sa kanyang kaharian, sa kanyang pamilya. Let's remember that we cannot really fool God. We cannot deceive God. Instead of being proud, let's be humble to recognize that God knows everything. Katulad sa sinulat ni ni David sa Psalm 139, 1-4, he said here, O Lord, You have searched me and known me. You know when I sit down and when I rise up. You discern my thoughts from afar. You search out my path and my lying down and are acquainted with my, all my ways. Even before a word is on my tongue, behold, O Lord, you know it. You know it altogether. Ang ginawa ni Jeroboam was really foolishness, it was futile. Sabi po sa Psalm 14 verse 1, They are fools who claim that there is no God. Sila nang po ang mga, ang mga sabi po, there is no God. However, they are equally fools, if not much fuller, who do believe God is true. Pero, they try to fool God. Hindi ba? Siguro sila po ang mas fool. Kasi alam nila na matunay ang Panginoon, but they are trying to fool God. You know, they're just like poking their head with a hammer. You know, they believe that God is true, yet they acted that if God is not true by playing the role of God, deceiving God. And they are, they are like Jeroboam. Si Jeroboam ganun akala niya he can get the blessing from God by fooling God. Should we believe God, let us always prove it by our reverence to Him. Sana po ganito ang natin sa umagang ito. Ipakita natin ang ating panampalatay sa Panginoon sa ating respect sa Panginoon. That we respect that is sovereign. We cannot fool God. We cannot deceive God. By being humble. By being honest. Wala pong matago sa Panginoon sa ating puso. We pray na, Lord, I love you. I thank you. I am happy for you. When you know that you have doubts in your heart, when you have fears in your heart, and I believe in your heart. Just because we we praise God by our mouth that God is pleased, pero nakita niya sa puso natin na it is different, let us just be honest before God. And that becomes acceptable before God because you are honest. For example, kung may mga question tayo sa Panginoon, may mga doubts tayo sa Panginoon, can we just say, Lord, I doubt. May unbelief ako sa puso. Nag-question ako, Panginoon. Nag-doubt ako sa inyo. Rather than praising and mouthing a lot of thanksgiving and praising before God when our hearts are different. We cannot fool God. So let us let us demonstrate our belief in true God by our worship, by our reverence to Him. Shall we? So tayo. Panginoon salamat po for reminding us through this sad example of Jeroboam Lord, very desperate because of the crisis of his life. na nagkasakit yung anak niya. And in many ways, Lord, ganyan din na-reveal ang aming mga puso with the crisis that you allowed. And I hope, Lord, that in the times of crisis, instead of being like Jeroboam, we will be honest. We will be true. Whether we are broken, we are hurt, or whatever, Lord, help us us to be honest before you. Because those who are broken, and contrite in spirit, you will not despise. Salamat po, Panginoon, for you are gracious, you are merciful, you know that we are made of dust, and you care for us. So may, may be that this example in Jeroboam maka remind sa amin that we don't need to be like him. But we can just be true. We cannot deceive you, Lord. We cannot really cover it. He that covers his sin shall not prosper. But he who confesses it shall obtain mercy. Oh, Lord, may you search our hearts and be merciful to us. In Jesus' name we pray. Amen. <music>